Oh wow. Okay. Yung tires pa naman natin, hindi pang ganito. We have 190 kilometers, 1 bar. Alright mga katodo, wala na tayong gas. We're heading home. Hoping it will be a smooth ride kasi Friday ngayon. Look at that view guys. Diba? Sana makakita tayo ng gasoline station dyan. Thank you. Oh wow. Okay. Okay. Wow. Parang ice cream lang, Rocky Road. Yung tires pa naman natin, hindi pang ganito. Oh wow. Amazing. Tama ba dinaan natin? It says, yeah. Shit, andulas. Oh, Jesus Christ. Ay. 62 kilometers. Jeez. Woo! kilometers. Ala, 2 bars na lang yung gas natin. Wow, grabe yung hangin. Before you do that, you need to wake up. Your tap is already... okay. Okay. Yeah, wait lang. Ito pa lang ating navigation. Nawala na naman. Oh wow, 32 kilometers na lang from 69. Ready? Oo, I can see now. Look at that! Woo! Okay. 1, 2, 3, up. And I just closed right. Yeah, ay dito hindi. Yan, it's closed. Your wallet's still there? Saan ba ang wallet mo dito? Yeah, Okay. let's go. We have 190 kilometers, 1 bar, babe. Fuck, yeah, fuck. Alright mga katodo, wala na tayong gas. 1 bar ang gas, hindi namin alam kung meron bang malapit na gas station. So we're dead. Pero ang sabi naman dito sa reading natin sa gas range, sabi naman 177 kilometers pa naman daw ang kaya niyang takbuhin. So let's hope for the best. Sana makaabot tayo sa next gasoline station.
Sobrang lakas ng hangin ngayon guys. Buti stable yung motor, napaka-planted ng motor, hindi siya gumagalaw. Pero ikaw, kami ni OBR, nililipad kami. Ang ganda ng temperature natin, nasa 81 degrees Celsius lang. Kasi napakamahangin and expressway, so walang kapangapangamba. 1 bar, pero meron tayong 171 kilometers to run. There's hope. There's hope na abot tayo. Gasoline station please. I see burger. It's a sign. Shell, 2 kilometers. Woo! Oh my goodness, thank you Lord. That was 175 range. Hi sir, it's nice to see you sir. Uubusan na kami ng gas. Apo, yung 95 sir. Kung kaya sa 1,000 sir, sakto lang. Oh my God, hindi mo alam kung gaano ako kasaya sir nung nakita kita. Tumenya siya. Oo, tama yan. Sige, sagad mo. Sagad mo, red line mo. Ano na yan? 1,000? Ninja 1,000. 1,000? Ninja 1,000. Dalawang isip nga ako, 4 wheels o big bike. Big bike na, minsan lang eh. Ano sarili ko eh. May December. Wow. Game yan, sige. Ingat, ingat, ingat. Yun nga lang, pag maliit ka, ganito, problema. Magkano pa second hand na mga? Ha? Mga second hand, magkano ba yun? So second hand, makakabili ka ng 630 na ito eh. Oo. Wapo, wapo. Thank you, thank you. Ingat ha. Hindi po. Sige, sige. Alright mga katodo, ito na, last stretch na to. So, nakahanap tayo ng gasoline station sa wakas. Tuwan-tuwa ako, gusto ko ikisi kuya nung nakita ko yung gasoline station. And shout out kay sir. Hindi ko nakuha yung pangalan ni sir kanina, yung nagbomba sa atin. Shout out sir. He's planning to buy a bike. So, just keep on dreaming and kilusan. Kayang-kaya yan, diba? Pina-experience natin kay sir ang pakiramdam kapag nire-rev ang ating bike. So, alright. Napakamahangin guys. Sobrang mahangin. As in. Alright mga katodo, maraming salamat. Ito, pauwi na tayo. And expressway gaming naman na to. So medyo nakaka-boring na kasi puro straight na lang. So guys, maraming salamat sa pagsama nyo sa amin. Thank you sa pagtapos ng video ito. Please mga katodo, don't forget to like, share, comment, and please do subscribe to our YouTube channel. Click mo na rin yung notification bell dyan para updated ka sa lahat ng mga bagong uploads natin. Also, please follow us on Facebook at Todomo TV, and sa TikTok channel natin at Todomo TV. And that's it guys. Maraming salamat. And always remember, sa lahat ng mga pangarap natin, sipagan natin, kilusin natin at itodo natin. Peace out mga katodo.